Amazing. 30 years ago na. Yung nakaraan lang na kaya lang i-open. Sa mga sa Eco Park, yung sa Palawan, natural it's growing. So, yung formation niya na parang naging lipin. It's growing. Right. Taraw! Blue eyes. Mukha kayo. Kuya, walang ahas ito. Ha? Maliit. Okay na ako ng ahas. Dito tayo dito sa kanila. Papunta ni pang exit. Pero kaya nga lang po. Sino naka-discover dito, kuya? Mukha. Yung mga taga rito lang, yung mga ano lang din po, pinsan ng boss ko. Ha? Opo, mga magpipinsan sila. Pero matagal na po ito nung na-discover mo. 30 years ago na. Nakaraan lang na kaya lang. Dito na ito dito na ito parang may dyan yung maraming bus dito. Dito tayo. Pero wala din dito ng exit mo. Saan tayo matusok dito, kuya? Hindi ko, balik po tayo. Baka gusto nyo yung makita yung bats dito na marami. Meron pa doon tayo isang entrance doon sa... Kasi ito yung exit na ito, mami, hindi pa safe ito. Para sa mga lokal na nasa nag-market. It's not a safe place yet, mukha. It's big. Yay. Perfect.
Taraw. Ay, buwan. Buti, may helmet. Muta, careful with this. Yeah, it's bad. The setting is low. Look at this one. Okay. Like a charcoal. But not charcoal. Ano yan? Yung wala doon ma'am, pinasok. Yung mga dumi ng paniki na pinasukan natin doon. Let's go, let's go. Careful naman. Ayaw naman niya. Tapos may ito option po kayo dito kung saan yung gusto nyo exit. Ay. This one is difficult exit because You have to crawl. sir, you need to Okay. crawl and climb and crawl again for going exit. This one is difficult exit. And this one is not Easy. difficult but not so easy. A little bit crawl. You have to crawl through.